Hello mga subscribers, likers. Ito po si Modernong Mangkeping 2. So, update ko lang po kayo and advice, concern regarding about the massage therapy, the reflexology, the some stretching and warm-up exercises. So, ang benefits po ng massage natin, like pagpapamasahe po kayo, napakalaki po ng ating benefits na avail natin. Since especially kapag nagtatrabaho ka, kapag wala kang panahon mag-exercise, so especially mga kinakain mo, tapos wala kang balanced diet, so stress ka, so wala ka talagang time mag sa sarili mo. So this is the way as I introduce to you the benefits of massage therapy. So pumapasok po tayo sa massage therapy na napaka-importante po. Since marami po tayong mga stroke patients na ating tinetherapy, so ayoko pong mangyari ito sa inyo na ang mga bagay na ito. Lalo na po tayo kung naghanap po tayo, especially kung tayo ay inaasahan sa ating pamilya. So as modern marketing to po, I prepare mostly the preventive measure such as a balancing of our system. Kapag po nakabalanse ang ating system, so pinapalakas niya po ang immune system. That is the number one of benefits of massage. So balancing of system. Kaya pinapaliwanag ko po ng maigi kung gaano importante ang massage. Especially po yung kung hindi po nakakaalam na napaka-importante po ng massage therapy sa ating katawan. Number two po is anti-stress. So nakakatulong po siya, nakaka-relax po siya. Especially when we are stressed, out of problem. So, puyat ka, halimbawa, marami kang problema. So, nakakatulong po si massage therapy for your stress. Hindi ka makatulog, o tinatawag ninyo insomnia. Ang insomnia po ay malaking bagay po sa massage therapy. So, nirelax niyo po yung ating brain, yung ating katawan. So, tayo po ay nagkakaroon ng magandang pagtulog. Especially, the benefits is good for insomnia. So, yung ating pong pang-apat is anti-stroke. So, kung sinabi pong anti-stroke, it prevents a stroke. Bakit po? It promotes blood circulation. Mapasok po yung blood circulation natin, mapasok po yung ating yung mga muscle natin na nagkakaroon spasm that holds and the blocking of a circulation of our blood. So napaka-importante po talaga ng massage therapy. It also promote a good health and a balancing of hormones. Halimbawa po, yung mag-asawa po, halimbawa si male ay pagod na. So pagpapamasahe siya, so nakakatulong yung massage as balancing of hormones. So yun. So yun po yung trabaho ni massage therapy. Depende rin po yan sa nagmamassage sa inyo. So dito po sa pesto ko, meron po tayong promo as back massage, meron siyang free face and head as 150 lang po namin niya. So, murang-mura na po yan. I-avail nyo po, pwede po siyang weekly. Mas maganda po yung weekly na may maintenance po yung ating back as well as may konting stretching, may konting mga warm up sa mga bones and stretching natin sa ating muscle. Especially meron siyang free face and head. Ayan. So, kasama rito yung tinatawag ng mga headache, yan, stress, and etc. So, malaking bagay po si massage therapy. And after the massage, meron po tayong tinatawag na more on benefits of massage therapy. So, like, kagaya po nung it prevents a possible injury. So, kasi pagka po massage therapy ka, so yung mga joints mo, yung muscle mo, ay hindi ka ma-injury like playing basketball, sports, etc. Kahit anong sports yan or your activities in your job. So nakakatulong po ito, nakaka-prevent po ito ng tinatawag na mga injuries. Kasi pag hindi naka-prepare ang bone and muscle mo at gagawa ka ng isang bagay na wala kang warm-up or exercises, it will cause a resultant an injury like tearing of tissue, like yung mga tinatawag ng mga tapilok, ayan, mga etc. Mga nagkakos ng mga injuries kasi hindi nakaprepare yung bone and muscle natin sa ating ginagawang mga activities or pagbubuhat ka ng isang bagay na mabigat. So advice at tayo ay magkaroon ng warm-up or stretching. Ayan. So anong mga kailangan natin? So I also prepare and this also might help
napaka-importante po ng role ngayon, especially sa panahon natin ito, napakahirap po ng buhay natin. Wala tayong sapat na pang-ospital sa mga, lalo na pag yung ating buhay ay napaka-simple lang at medyo wala tayong ipon para sa ating biglaang pang-ospital. So si massage therapy po ay malaking bagay. I introduce to you the massage therapy, reflexology, ayan, hilot, wellness. It's combined also my sequence. So mararanasan nyo kay modernong magkeping 2 yung reflexology. Ang reflexology po, yung acupressure point po na it relax your internal organs upon pressing point such as the brain and etc. So nakakatulong po si reflexology. Si massage therapy po ay nagkakaroon ng tinatawag na wellness and relaxations of our muscle. And si hilot naman, it trigger the heart tissue. So, nilelesin niya yung mga tinatawag na mga spasm. So, it combine also on my sequence of modernong magkempeng. So, mas masarap po yung nagpapamassage tayo na wala tayong stroke or etc. Mas maganda po yun because it promotes a wellness and relaxation. Ayan. So, it good also for the health. So, napakarami pong benefits niyan like mga upper back pain, lower back pain, spasm, ayan, yung ating frozen shoulder. So, it prevent also that pag tayo po ay nagpapamassage therapy. Ayan. Hope and I also pray to you na marami kayong natutunan sa aking mga sinabi ngayon about in benefits of massage therapy. So pagkatapos ng massage therapy, anong gagawin mo? So marami po siyang bawal like 2 hours interval. Kung nasa aircon kayo, at least 3 to 4 hours bago mag-aircon. Kasi kung nagsimula kayo sa aircon, okay lang. Pero pag hindi ka nagsimula sa aircon, ibig sabihin nun, magkakaroon ng interval yung ating katawan before we go to the aircon area. Yan. Sa mga malalamig na mga area. Kung galing ka sa mainit, siyempre, kailangan mo na magpapahinga. So, bawal din siyang minom ng tubig na malamig. Siyempre, pumasok agad yung cold water. Mas mainam yung mga warm water natin. As well as yung mga tea natin. Ayan. Basta mga warm water, it's good also. So, ano ang mga kailangan sa mga uric acid? Bakit nagkakaroon ba ng uric acid? Ang uric acid kasi, accordingly, siya yung matataas yung pirin yung mga kinakain natin na hindi natutunaw such as wala tayong mga exercises, wala kulang sa tubig. So ano yun? Yung mga isang walang kaliskes, matataas yung mga pirin yan, yung mga preservative food, too much eating, ayan. So canned goods yan. So pinagbabawal. Hindi siya masamang kainin but dapat ay naka-program lang yung pagkain natin. Lalo pa pagka po tayo nagkakaedad na, not too much eating of that kind of food. So nakaka-apekto rin po yan sa ating kalusugan. Kaya minsan nagkakaroon ng mga spasm, nagpapaninigas ng ating mga muscle, kasi nga nagkakaroon ng uric acid yung ating katawan. Okay? So we drink a lot of water, warm water po sa umaga and warm water po sa hapon to flush out the toxin of our body para lumabas yung mga kinain natin, mga dumi ng mga kinakain natin. And babalik po tayo sa tinatawag na yung mga unang panahon, yung tinatawag na pag-iinom ng mga sale, ng mga luya, yung luyang dilaw, it's good also to our body. Ayan. So, sa stroke naman, kailangan po talaga magpa-therapy yung mga stroke patients. Bakit po? Kailangan natin ang mga muscle niya, kailangan natin igalaw-galaw, kailangan exercise natin yan, and especially yung hahawak ko is mayroon na experience, certified, and everything, na mag-handle sa ating mga stroke patients natin. So as modernong marketing to, as a vlogger, so marami na po tayong napalakat at napagaling na iba't ibang lugar dito sa Pampanga. So kung mababad mo po ito, it's better for you to experience yung aking pag-handle. Kasi po mayroon po tayong tinatawag na spiritual, siyempre yung loving cares, pag-handle. Hindi po ito basta-basta therapy mo lang. Hindi. Kailangan may puso po tayo sa pag-handle ng ating patients or client sa ating stroke patients. So, watch nyo po yung aking mga vlog. Supportahan po natin si Modernong Magkepeng sa aking journey po ito. Nandito po tayo sa Pandakaki. Ako po ay taga-Arayat pero yung aking pong kapatid na kapag-asawa. So, more on Pandakaki po. And meron po tayo ditong pesto. So, I promote the quality of massage and stretching and
some reflexology as a combine sa murang-murang presyo po ng 150 back massage. Ayan. So kung kayo mga whole body and half body na yabil natin. Kasi gusto kong maabot natin yung presyo ng mga masa ng mga mahirap na walang pang actually back massage is very important to us. Ayan. Especially yung mga poor people, yung mga walang-wala. So at least makaka-avail sila ng ating promo for back massage. Ayan. So keep in touch po tayo and don't forget also to subscribe my YouTube channel, Modernong Mangkepeng po. Kung muli si Modernong Mangkepeng, mas kailangan po natin ngayon, alagaan po natin ang mga ating sarili, especially kung meron po tayong mga stroke patients po natin, ang ating mga magulang or something, kung meron po tayo mga relatives, asawa natin, o kung sino po yung ating naapekto ng stroke patients, huwag po tayo mag-atubiling pa-therapy po natin sila, aside from medication siyempre and balanced diet. So kailangan po yan, magkakakibat po yan, hindi po pwedeng therapy lang. So dapat proper medication, balanced diet, and number one is relation to God. Ayan. Sabi nga sa Mark 11:22, faith in God, and Mark 11:24, whatever you ask and pray, you believe that you have received. And my verse sa aking pagka-therapy, kakibat ko ito lagi yung Exodus 15:26, the Lord is my leader. Yan. Si God pa rin ang provide ng every ng pagagamot sa atin at siya kasama natin. I am just only an instrument. Kung siya gumagaling, salamat sa Panginoon Diyos natin. Tandaan niyo pong muli, napaka-importante po ng ating kalusugan, napaka-importante ng ating buhay. So it is God given to us. So sa kinakain natin, sa ating mga ginagawa, sa ating mga pag-iisip, ingatan po natin ang ating sarili kasi kailangan po tayo ng ating pamilya, especially pag may mga anak ka na, may pamilya ka na, o may responsibilities ka na. So napaka-importante po ito sa lahat ng bagay. Hanggang sa muli po, ito po si Modernong Mangkepeng. Update ko lang po kayo sa ating mga pasyente natin. So we have now our new patient at Anao, si Nanay Juanita. Yan, si Nanay Juanita po ay 68 years old. Siya po ay 2 times stroke. So first time po natin na nung Sunday morning, nung Sunday, nakita po kami dun sa may Angeles, ayan, sa Sitio Bacal, Pilaria May, ayan. So, lola niya po yun at nagkwentuhan po sila at nakarecover po agad si client Ria May. So, yun po, hawakan po natin siya, yung outing 2 times stroke case, si Nanay. Hope and pray na panoorin niyo po ito. Scroll down po kayo sa ating bagong patient natin. And we have also mga lumalakad at magumagaling. Ibigit ko po kayo sa may Sapang Bayabas, ayan. Makabaklay Sapang Bayabas, ayan. Mabalakad, ayan. Nandiyan po si Kuya Marcelo. So si Kuya Marcelo po ay the process of recovery. Diyan po tayo sa may Taptap, ayan, si Maring Josephine Flores po. So siya po ay binan ni aking pamangkin ni Edna Kui, asawa po ni John Flores, ayan. Mari po ni Ate Miller at ni Kuya Edgar, ayan. So siya po ay na-stroke din po. Actually, nagkakaroon po ng 31 session and she's a lot improving. Nag-improve na yung kanyang walking, balancing, as well as fingers. So, dito rin sa may asyenda, si Ate Rosita Chutinko, yung ating pasyente dyan, ganun din. Siya ay process of recovery na rin sa kanyang pagte-therapy na ginagawa ni Modernong Mangkepeng. So, scroll down po kayo, mapapanood niyo po yung ating vlog sa kanya, as well as yung ating pasyente rin po sa may Porac and Pampang. Taga-Pampang po siya, pero yung kanyang anak na nasa Porac po, Municipality of Porac, yan po si Kuya Jose. Yan, Laksina. Yan. Siya po ay naoperahan at hindi po makalakad and due to some stress problem, ngayon po ay nakakatayo na rin po siyang mag-isa. So, salamat po sa Panginoon Diyos. Tayo ginagabayan at inalalayan sa lahat ng ating mga therapy. Hope and pray sa magandang umaga po, kung hindi pa naroon nyo ng umaga, hapon o tanghali o gabi, sa inyo pong lahat ng mga subscribers and likers, please po, supportahan nyo po yung journey ni Modernong Mangkepeng sa aking therapy, sa aking pagbibigay ng serbisyo as massage therapy. I promote also a good health and relaxation and anti-stroke and anti-stress and prepare your bone and muscle activities, as well as magkaroon po tayo ng natawag na massage therapy. Weekly schedule natin yan kung kinakailangan at maging maganda ang ating buhay, kasama natin ang Lord ang ating pamilya. Ang isang muli po, ito po si Modernong Mangkepeng, and shout out also sa aking bayo dyan sa may Pandakaki, District 15, si Kuya Edgar, ang asawa niyang si Ate Milet sa kanyang pamilya,
And shout out to all of you. At sa aking, at kay Ate Julie, Salak Ramos sa kanyang pamilya. Shout out sa iyo ate, dyan sa may Bulacan. At kay Jeanette, kay Bunso, dyan sa may Yasam sa iyo. Jeanette, shout out sa iyo dyan. At kay Jingjing sa may Japan sa kanyang pamilya. Shout out sa inyo sa inyong mga pamilya. Sabihin yung mga pangalan niya, marami at sa aking mga anak. Shout out sa inyo lahat yan. At kay Kuya Nobel sa kanyang pamilya, kay Ate Jo, to all of you, shout out at ingat po tayo palagi. Kay Kuya Boboy also sa kanyang pamilya, shout out to all of you. Ayan. So, sa akin mga anak sa may Arayan, ayan, mga Gutierrez, sa Salak there, and Kagyat, sa inyo lahat dyan, shout out at sa Batasan, ng mga De La Cruz. Ayan, mga De La Cruz dyan, mga Garcia, sa inyo lahat dyan, mga pinsan, mga mag-anak, shout out to all of you. At sa lahat po ng mga pasyente ko and to all of my friends, ng mga support po sa Modelo Magkepeng, abangan niyo po yung journey ni Modelo Magkepeng. Habang buhay po may pag-asa, sigat lang po tayo. Tsaka sa tulong at awa po ng Diyos, ang lahat ng bagay ay masasolve po natin. Because I believe and I do believe yan. Walang imposible. And additional shoutout po. Diyan po tayo sa may mga ano natin dyan, mga mananay dyan, ayan. Mga Kiambao, ayan. Ayan. Salvador family and Kiambao family sa inyo lahat dyan. Shoutout tayo, ayan, sa may Tabuhan. Ayan. So, hope and yung mga sumusuporta natin dyan, na patuloy pa rin. Sana like and share itong YouTube ko. And kay Pauline there, kay Pauline sa may Arayat dyan. So, hindi ko na pupuntahan. So, busy tayo. Hope someday, magkakaroon ng time sa iyo, Pauline. Sa iyong pamilya, shout out. Tsaga lang at lahat ng mga tinuturo ko sa iyo. Alam ko, nakakalakad ka naman dyan. And ituloy mo yung laban sa buhay natin. And I also pray for you, Pauline, my stroke patients there. Ayan, sa iyo. Panoorin mo lagi itong aking advice. And laban sa buhay. Keep on faith. Keep trusting in God. Kaya natin yan. Okay? So, again, sa lahat ng mga subscriber ko, please subscribe, like, and share my YouTube channel, yung journey po ni Modelo Magkepeng, stroke travel, stroke therapy po tayo. Ayan. So again po, God bless to all of you. And panoorin niyo po yung ating mga updated stroke patients po natin. Ayan, sa Mabalacat, Hacienda, ayan, Angles, Anao, Porac. Kay paring Al Arcilla sa kanyang pamilya. Ayan, shout out po tayo na yan. And also include yung ating dito sa may Pandakaki, the brothers, ayan, the brothers group dyan, yan, sa inyo na dyan, shout out sa inyo na dyan, mabuhay kayo at sa ating mga tangle, every Sunday, mga tropa natin dyan, mga tropang basketballista, mga 50 patas, 40 patas natin dyan, sa inyo na dyan, shout out sa inyo, ayan. At sa mga Pandakaki dito, sa kapulungan ng Pandakaki, barangay, bubuo ng mga barangay at mga kakapitan mula sa kanyang mga team, sa inyo lahat dyan, shout out sa inyo lahat dyan. Mabuhay kayo and God bless to all of you. Ito muli, si Modelo Magkepeng, serbisyong kalusugan, serbisyo po tayo, mayroon tayong pananampalataya sa Panginoon Diyos. God bless po to all of you.